Kaya napin ang turuan niyo. Aghala kayo malaw, tayo apan tayong sudahan. Apa yung malaw? Upat tayo mo, duduwada. Hindi siya bahala, Jay. Tatalang makita no kisano kaungan ni Pingkuro to. Oh, ataman. Isama man tangiwa tao. Nya kamot to. Iramo mo pa lang, pisang kalagarutan kayon. Yung! Nakapit naman si Tato yung patata. Hindi na makikita. Takanyong. Iparaskop ti patata. Ano? Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Itong tumagamin, sinagdama pang panunot mo. May ramraman nakpay. Balay, ano ka? May karong pakawanta ka niya ka. Una, nakakawag balak ko. Ito na tamapaan. Sakto ka, bakit na may back? O di, mapakawan na mo siguro ni Andres. Nay, ito skin ni Tim sa ate ah. Dapat mamuan ng dress skin ni Bakatong. Spren, sampai marami. Patad mas kartay. Skam! Nyamot to. Kasano ato yun? Madida magpautang. Ano magayang tutang ni bakit titindahan natin eh. Nyamot to. Aray ko, ukis sa bam. Ipagpukin niya mga to. Ito na nakainuman kaon. Ay siya kan, dardarasa gamin. Ampay, tinaramid mo. Pinagdardaras ka. Siguro, daniramid mo. Dardarasa gamin. Sapsapulan ni Bakat Andres. Pingasapsapulan suda. Nakita kami sa tindahan ni George Kinikwa. Dimsay, dapat mamuan ni Bakat Andres ato eh. Ay, ukis sa bam. Pita mo lang ibaga. Di Bakat Andres, kadwa kami nilaw. Tan, takuyugan ka. Ukis sa bam. Bilisan, tan, paano mo yung pabahal bagay? Pero dun, ano makakadita maabutan? Nagrigat kisto yung best friend. Kasi tulungan ta. Dito man din nagtako ay Bibi ng Andres. Dito ko marikisita ta. So kaya best friend. Nya nga ta best friend, nagbalutan. Nagrigat makaturturaw. Silang pang panunuto ko. Sika best friend. Sika lang mo tiro kaya. Datiwala ka niyam ka. Best friend, ang mom. Kahit kung pakawang ka ng Andresan. Pero amo ko gali na ajay. Bugbugod na kayo saka pakatampado na pitubunang. Ngayon tiket mga kami dun tangay. Gudulin talatan. Pampanunot ka raw. Tumulong ka ah. Sa malatag pampanunot eh. Nga nga ta best friend, nagtakot tigi ko 5 nga bibe. Sa tayo sublikin ni Andres na madso na makaungat. Namay ta na panunong mo best friend. Ha? Nung subli tayo 5, madinata ka kaungot ng Andresan. Ang best friend, gusto tayong bagam. Ngam, nagtatakaw talata. Saan ang tagang nagbalin? Ukis sa bam, sigag panunutan. Bala na tan. Ha? Pinagbayag mga dyan ng alaarakin. Ebus kong tote asinin. Supay ah. Nagbaw-baw to tama ko. Onda pa ay. Ado mo kami utang mo dyan sa matita pinautangan. Jak pengurut amon. Kinakatidugnan. Mga nagsabol pa yung pagutangan na ajay, so nabayagan. Di kan tupay na kami inadong mo, tinutang mo. May isang tupay lang. Mababayin ang ordi pagod utang ako. Ata kinapos ko pa, mabayin ka pa Ano, kasi talatan. Siguro ito ati grasa nga sumangpit. Klasya. Taman, baka dalibin ko to. Rawan talaga, boy. Said na said.
Sagad. Kapoy kanto mo dumiskarte. Umumong nga birthday, dapat ginawa talo kasi may isa. Ano eh? Kasi talakan Ano baling pa yung baliwan ti sa baling aldaw Tatala makainom, tatala makalibas si balay. Tapos mabitinakpay. Mabitin na lang ako jirabi, mabitinakpay. Magawid kan tuman nga nabarbartikin, ingtan na kan tuman ni bakit mo, sakto man pabasulin nan. Abi, makungot niya pa natin mo yung nabartiga ka. Mabubuti nga natin mabartiga. Ano mga paglulok ko, namuk style mo. Hindi ka mamati di maday. Jirabing tupay, nabartiga, hindi yung tupay nagungot kanyak. Posible. Italpit ko lang maminsan boy. Nawanan yung nan. Nagbabaga mo. Ha? Hindi ka mamati man eh. Parta ka! Gulo ko hindi pa akin Andres! Ibang ka na! Bilisan ka! Sige! Nan! Kam! Kam! Eric! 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 Andres! Bak! Ha! Bak! Andres! Good news! Datawan, di kanyang palalay na mong dumiskarte Nakamano ka Awan! Aji ko Iba ka mon! Agad di duwar, di na ni tintahan nakatampetan ni Dimsig ni George. Sigurado ka? Uy, nakita ka rod! Tiyon! Kasama nakita. Kika po, aji ka, nakita ko sa Arjita duwatag tungtong ta, nakatampay ta. Nakakain ta. Nakatampay ta ka rod. Awan aramidon da. Awan! Siyempre, nakatampay da garod. Hindi na! Pinapirahin tayo! Ano pumanaw ta kita? Uy! Unay mo ito. Birthday na ako dati nit. Awan! Panawan Tinagatang tayo. ko! Ano mo kayong tutang na dyan? May nagpautang! Una akong ka. Basol mo man ay. Nyamo ni Boy Baka. Ana, sama pa man tayo tata. Mabitinak Damdaman tayo yun, no, kwa. Makatanitim sige ni George. Uy, kan! Bumawi tayo. Ano makapanaw ta kita yan? Ano boy? Paipirak, kanyada. Ano boy? Sige, ipasko pa lahat yung birthday. Sarakin tayo, makita tayo agad yung dua. O kisabahan na kita. Kanapin ang turuan niyo. Agala kayo malaw tayo. Ako pang tayong sudan. Api di malaw, upat tayo mo, duduwada. Kisa bala, Jay! Tata na makita no kisano kaungan ni Pingkuro to. Oh, ataman. Isama man tangiwa tao. Nya, kamot to. Iramo mo pa lang. Pisang kalagarutan tayo. Yung! Nakatik naman siya, takot niyo marada. Hindi na makikita. Anyong. Iparaskot niyo patada. Ano? Nagtanga ka. Munggong. Crudo. Patanong. Hoy! Bertada! Tinali! Patay niyo! Artida! Jay! Artida tindahan! Uriel! Hey! Yay! Yay! Ayun, dami ng daw. Artida taktik mo kau! Artida na taktik eh! Okay, si Sabam. Baliktad mo lang nga baliktad at tugaw. Ape, lumang dapay tape, kasya dati tado ada. Talang ka nga talaga. Kita niya! Stabilis ka pa, magkamit to eh. Pakagarit na dyan bakas na pilaon! Artida taktay! Okay, si Sabam mo, style mo. Kaya mo lang makainom. Amo mo ang ba't dinibahag ka eh. Una tayo naman! Garawit piti parang ka. Pataray-taray ka pa, magayam. Napanugak tayo nga nagkiyap ka niyayo! Okay, si Sabam na magloko ka. Mati siya may tinukon. Okay, Sabam nagtuyoy. Nag-imas inuman may, tapos kasta lang. Dang! Mapalapit to eh. Oo ka talaga tayo pinagbiag. Imsak to may ibo eh. Tindahan eh. Oo. Tindahan. Ay. Parang ka. Kaya mo may kati, may kanyam. Ha? Ay. Mga taga-tubay tao. Aginom tayo mo lang. Utang! Ah, sige. Uy, nasimpit tayo lakot to. Ngayon, pinano na tao. May pay. Na plancha. Kurang matabuk mo. Ata, sa baling tumuti ko ako eh. Style natin, Imbis nga bado ti plancha, mata mo ulan. Unay mo! Ay, kutkulog yan. Oy, Hindi nagkatail. ang sigara tao may kati may kanyam. Tubay-tubay. Oo. Pat. Oo ba ito? Tagagay sa tayo no kanya. Yan ang ngay garod. Naman, Jay. Eh, pero may talaga tayo na eh. May kalugo lang sayang.
Kailangan. Awanda. What? Di bangir lang ngayon. Ha? Bangir. Awan tao, tala di bangir rin. Oh. Han, harap tayo. Nyaman. Nagsilingin. Uno yung boy. Nagsiling mo ati motor mount. May tayo. Atro tikang gamitam. GR4 ceramic coating. Ano yan? Mabaling pa gamit pang lugan nato for wheels. Nagmayatan si ka. Pagkakatangan mo tikas ta boy. Magatang mga to jay TikTok, Shopee, Lazada. May ibus nga ro din so gumatag to manin. May met pa no gumatang katikas to iti gatangay mag buy one take two, buy one take three ta mas makatipid ka jay. Nung mabalin uri may salang kasta. Mabalin latta. Nagmayatan ni si ka. Nagsilang na eh. Gumatang to mamuti kasta. Uy, kita mo niya tilugan ko. Kasla barbalot ta kanayon. Nagsilang na eh. Di mo lang nagiganan magasgas. Nagkartika mo tayo. Mga lang mo ti